Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. And for today's video, ang lulutuin po natin ngayon is ampalaya con carne. So nandito na po lahat ng mga procedures or yung mga ingredients na kakailanganin po para sa ampalaya con carne. Or yung mga ingredients na kakailanganin po para sa ampalaya con carne. So, by the way guys, binabad ko na po yung ampalaya. Ito po guys. Binabad ko po yung ampalaya with salt. It's more about 30 minutes para po mawala po yung pait niya. Ito na po. Introduce ko na po ang aking co-host ng aking anak, si Jillian. Hi po, guys! Siya po magluluto ngayon. Tuturuan ko po siya. Let's take a look and we start. Okay, let's turn on the gas. Okay. Tapos Then, po, first po is baboy. lalagay po namin yung baboy para tapos lagyan po ng konting hawakan mo. Bawal po si daddy niyan. Lalagyan ko lang po siya ng konting water. Okay, para bumagsak. Yan guys. So, ito na po yung baboy po. Inilagay na po namin sa ito po siya guys. And hintayin po na natin kumulo bago siya lagyan. So, yeah. Subscribe niyo po yung channel po namin. And thank you so much po kasi po hindi po kayo nagsawa sa channel po namin at sa mga vlog po namin na cooking video ni Daddy. So, ito guys, habang maaga, tinuturuan ko na po yung anak ko para darating ang panahon, marunong na siya magluto. Hindi siya magugutom. So, ito guys. So, ilo-low fire ko lang yung kalan. And then, tatanggalin lang natin yung tubig. Tapos, kailangan natin itong prituhin sa sarili niyang mantika. Ayan guys. Prituhin natin yung baboy sa sarili niyang mantika. Kasi sigurado yan guys. Lalabas at lalabas yung mantika niya dahil may halo siyang taba. So, hayaan muna natin siyang matanggal yung konting sabaw niya. Takpan natin. Then, So guys po, pag nagluluto po kayo, tawagin niyo po yung parents niyo kasi po, tama. kasi po masusunod po kayo. Tama. So, Mahirap na kasi kapag siya lang mag-isa yung nagluluto. Baka, di naman natin baka mapaso siya or maybe yung kalan biglang sumiklab or sumabog yung tangke. Mas maganda na yung kasama yung parents na nagluluto. So, yun. Bali, ito yung ginagawa ko lagi sa kanila. Tinuturuan ko sila how to prepare food. Lalo na sa pagluluto ko. Kasi gusto ko, habang maaga, natututunan na nila kung paano mabuhay mag-isa. Kasi gusto ko meron silang sariling kasi hindi naman sa natin guys, darating ang panahon. So, at least kaya na nilang mabuhay na hindi sila nakadepende sa magulang, di ba? So, eto na guys. So, pawala na yung So, kailangan na lang natin pera na po ito.
Kailangan na lang natin siyang okay, ayun. Yan, medyo inano ko yung yung apoy. So, ano po next? Wait lang, tayo natin magmantika. Kailangan kasi natin i-fry yung pork para masarap siya kapag iginasan na natin siya sa bawang sibuyas na may kamatis. So, kailangan masarap siya. Masarap yung pagkakatry ng mga pork. So, guys, subscribe niyo po pa yung Rose and Pearl. And happy verified! Yes po! Verified na rin po si Mama Det and si Daddy. Thank you guys for supporting us. So, tignan niyo lang po guys sa comment section. Kasi po nag-comment po si Mama Det dun sa comment. Yes. So, ayan na guys. Nag-start na siya nag-fry. So, kailangan lang natin ulit siyang takpan. Baka biglang magano yung mantika. Mahirap na kasing matalsikan ng mantika masakit sa balat. Ako po, dahil yung sinabi ko lang po, nagluto po ako ng nuggets. Oh, diba? Tapos na ano ka, tapos hindi mo ako tinawag. So, ayan. So, yun. Lesson learned sa kanya yung nangyari sa kanya. Kaya, kapag gusto niyang magluto, so, tinatawag niya ako. Sabi nga, gusto niya kasi niyang talagang matutong magluto. So, tinatawag niya ako. Tapos, I will teach her proper how to cook. Yun po. Bali, ganun lang yung lagi sinasabi ko sa kanya. Kapag gusto niya magluto, na mag-isa, dapat nasa side lagi yung parents. Para just in case, matutulungan ko siya kung hindi niya kaya. So, ayan guys. So, nag-start na siya nagpa-fry hanggang sa mag-golden brown yung mga pork or yung karne natin. Guys, hindi niya lang po na titikman yung luto ni Chef John. Masarap po. Yeah! Bolera! Di ba? Bolera yan. Bolera. Obvious naman, di ba? Hindi. Di ba nga po pag kumakain tayo, sarap gumagawa. Yan, malapit na. So, kailangan ko lang siyang lagyan ng konting oil para tuluyan na siyang yan, konti lang. So, yan guys, nag-start na siya nagpa-fry. Ano po yung next lalagay dyan? So, after na-fry yung karne, What is so, susunod na natin i-fry, yung susute yung gigisa yung bawang at sibuyas with kamatis. O, diba? Yan ang sinasabi natin. Kapag nagpa-fry ka ng pork, sigurado yan. Mahirap. Nakakatakot yan. Kasi may tendency yan na tatalsik yan sa mata mo. Nabubulag. Bubulag. Magkakasugat na, magkaka-scars ka. Pwede yan sa mukha. Pwede yan sa balat. Basta sa parte ng skin mo. Magkaka-scars na yan. Kaya kailangan ingat-ingat din sa pagluluto. Ayan. Okay guys. So, guys. start na natin siya. Ate, ikaw na yung So, ilagay mo na yung bawang. Bawang. Lagay ko ng bawang. Tapos, bawang muna. Tapos, bawang muna. Ano muna yan? Lalagay natin yung bawang. Tapos, para ma-fry siya. Maging golden brown. Ulit. So, watch nyo po yung po namin. Yung nagluto rin po kami ni Dade. Ano po, dito? Yung po, niluto po namin ng ginataang pinakbet. So, kasama ko rin po siya nagluto doon. So, ayan. Sunod mo na yung sibuyas. Sibuyas po. Guys, magaling nang magluto yan. Yan. Next, tomato. Tomato. Galing.
Mabango pala siyang mag-isa. Bango. Mix well. Mix well po. So, isama mo na rin yung pork. Yan, para ma-mix na yung yung nasutay na bawang sibuyas natin. Guys, try nyo po to. Sa tingin ko po masarap po siya kasi po ganyan po, sarap po. Try nyo guys. And then, we put some fish sauce ulit. Kasi guys, kaya po pala fish sauce na nilagay ko. Bawal po kasi sa kanya yung bagoong or yung, ano tawag dito, yung alamang. Bagoong alamang. Crab. Bawal kasi. Hindi. Kasi Bawal yung alamang. Bawal kasi sa kanya guys. Shrimp paste. Tama ba? Oh, shrimp paste. Bawal kasi sa kanya guys kasi allergy siya. po ako. May allergy kasi siya. So, pag nagluluto ako, hindi ako gumagamit ng fish sauce. Bagoong. Or, I mean, shrimp paste. Hindi po ako gumagamit niyan. So, always Patis. use patis. Ayan guys. Kaya po ako guys, nainggit po ako kila ate kasi po bawal po ako ng mga shrimp, mga crab, ganun po. Guys, since birth kasi guys, so yun ang napansin namin sa kanya nung maliit siya. Kada may kinakain siya, parang namamaga siya, nangangati siya, tapos parang hindi siya makahinga. So yun, nag-consult ako sa doktor niya, sabi niya, so tinest yung skin niya, yun ang nakita niya sa result. Mayroon siyang allergy. Guys po, yung pumunta po kami dun sa beach po sa amin. Oo, sa Bulaon ba yun? Hindi Pangasinan? Po, hindi po. Oo, sa Pangasinan yun. Ayun po guys, nagalo po ako sa dagat. Kasi hindi ko po alam, tsaka hindi na po natin dahil ni daddy yung bawal po pala ako sa mga Tapos po, nag-swimming po ako noon. Tapos po, pumunta po kami dun sa swimming pool. Tapos kumain ako yung parang shell po na gano'n. Tapos dun po ako nangate noon. Yung bawal sa seafoods. So, eto na guys. Just, lalagay na natin yung ampalaya. Ampalaya. So, kailangan lang natin tanggalin yung Kasi po, tubig. tatalamsik. Yan. So, lalagay ko na yung Yan. ayan. Okay. Sige, kaya ko na. Bawal po dito, diba? Okay lang. So, yan Yan guys. yung ampalaya po natin. It's already done po. So, ayan guys, malambot na siya. And malambot na rin po siya. At tinanggal ko na po yung takip. Proceed na po natin ngayon, or susunod na po natin ngayon yung black pepper. Then, maglagay lang ako ng konting Ajinomoto. Ano po ba? Sabihan natin. Okay, mix well. Mix well niyo po. Andahan. Okay. Yan na yan. So, ayan po guys. Nakulang kita. Bango! Yan. Ito ang masarap. Gulay lang kayo na. Yan. Tapos, ilulong-fire ko lang ng konti kasi ilalagay na natin ang itlog. Yan. So, ito yung binitin ko na itlog. Yan. Okay. Dami niya sa bahay. Kailangan lang ng haluin. Haluan. Yes. Diba may itlog na po, may pork pa. Man, talaga. Masarap po kasi guys. Tignan nyo guys. Closely. Yan. Mix natin. Mix. Nagbago
po siya guys, yung nilagay natin ng itlog. Okay. Bye guys! Thank you so much for watching this video. Hope you enjoyed this video. Kung hindi mo pa nakasubscribe, subscribe niyo na po yan. And thank you guys po ulit. Yes guys, thanks for watching. And don't forget to click the notification bell para po ma-notify po kayo sa aming susunod na video. Thanks guys! Thanks guys! Bye! Thanks for watching. Bye bye!